Hey yo mga Lodi. So ngayon ako ay nandito sa Quezon. Dahil nga maulan dito, napaparada ako dito kasi nag-jingle ako. So meron ako napansin kakaiba. Dahil sobrang dumi ng sasakyan, meron dito palang self-service na car wash na kung saan sa halagang 5 piso lamang. So tatry natin to mga Lodi ha. Samahan nyo ako. Ayan mga idol. So ayan siya sa halagang 5 pesos. So ngayon hawak na natin 5 pesos. Pero para safe ka, bago mo kunin mo na kaagad yung pinaka dulo nito. Kasi pag linagay mo siya doon, meron siyang timer. Then ipapasok mo ngayon yung 5 pesos. Then saka siya diretsong lalabas dyan. So yun. Okay. Yun, 2 minutes siya mga lods. Gumana na siya. So tirahin natin mga ilailalim. Okay. Ganun lang kasimple yung 5 pesos. Hindi naman totally. Wala siyang sabon, wala siyang shampoo. Pero ang importante doon na natanggal mo yung mga dumi-dumi sa ilalim. Kasi maulan nga. Oh, di ba? Ayos. Maganda negosyo to ha. 5 pesos per service. Kung ba ay self-service na maggawa car wash. Katuwa. O diba? Oh. Okay. Idol. Simple lang. 5 pesos lang ay ano na. Meron ang instant cleaning yung sasakyan mo. Ganun lang kasimple. Importante yung mga ilalim mo yun, ay mga question niya yun maraming dumi. Check natin, alagaan natin ang ating partner. Ayun yung dumi sa ilalim yeah. So solid yung 5 pesos mga idol sa 2 minuto. So meron pa siyang natitirang 25 minutes. Okay. Okay. 3, 2, 1. Tumigil na siya. Ayan. So 2 minutes. 2 minutes mga Lodi. Kahit pa paano nabawasan mo yung hindi mo nga lang siya, wala ka lang siyang shampoo. Parang tanggal lang talaga, tanggal putik lang, no? So ayan, dito ko nakita lang yan sa Quezon, sa Tayabas. Siguro meron din naman to sa ibang mga lugar, kaya lang ngayon ko lang din nasubukan. So salamat sa pagsama mga idol. Bye bye, see you on my next video. Ngayon kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalilimutan mag-subscribe. Maraming salamat mga idol. See you.